Maganda araw po mga kabayan Andito na naman po ang uh, inyong lingkod at uh, ngayon po ang ating pag-aaralan ay tungkol sa service entrance So, i-discuss po natin dito kung ano ang uh, tamang uh, uh, paggawa at uh, tamang uh, mga materyales na kinakailangan sa service entrance para uh, ma-aproban ng uh, Meralco o ng... Uh, Uh, electric uh, service provider sa mga probinsya. So, magsimula na po tayo. Ang service entrance po ay isang bahagi ng electrical installation na kung saan dito ikokonekta ang uh, kabling manggagaling sa poste ng kuryente na mag- uh, susupply supply ng uh, kuryente sa bahay o sa loob ng building so kadalasan po itong uh, uh, service entrance sa uh, assembly na ito ay uh, nasa labas siya ng building o nasa labas ng bahay at uh, nakakabit siya sa poste Pag-usapan po natin yung uh, mga materyales na kailangan natin sa service entrance. Ang unang-una po yung uh, service con service entrance conductors o yung mga wire. Dito po iko yung uh, uh, mga mga uh, cable o wires ng uh, electric uh, service uh, provider na manggagaling sa poste. So ito pong wire na ito ay papasok dito sa service entrance cap papundang rigid steel conduit dito sa tubo na to kilowatt hour meter tapos dito sa service equipment disconnect ito na po yung papuntang panel board na sa bahay ito po So yan po yung uh, unang uh, materialis, yung service entrance conductor So pangalawa po ay yung service entrance cap ito po. Ito yung service entrance cap. Dito po ipapasok yung wire. Yan po. At nga po, nga nga po po yung wire dapat meron po siyang drip loop ganito po ang magiging itsura niya. Ganito, meron po medyo po nakalundo kasi po ang purpose niyan para pag umulan po yung tubig hindi papasok sa service entrance dito po siya tutulo dito sa gawi dito dito sa mababang portion ng wires so pagkatapos po ng service entrance ito po kailangan natin ng tubo o yung conduit so yan po ay uh, rigid steel conduit hindi po, po pwede ang PVC kailangan po rigid steel conduit RSC o pwede rin po yung IMC intermediate metallic conduit pagkatapos po kailangan natin ng kilowatt hour meter pero bago ikabit yung kilowatt hour meter meron niyang uh, meter base yun muna ikakabit yung yung parang uh, yun yung uh, uh, tawag dito yung uh, base ng meter na kung saan uh, doon mo iwa-wiring tapos pagka aprobado ng uh, ng uh, electric uh, power uh, service provider, saka palang ikakabit yung metro so, ayan po kilowatt hour meter, tapos yung mga uh, rigid steel conduit natin, kailangan po nakaklamp yun, ito, ito po yung mga clamp nya, para matibay GI conduit yung clamp kailangan po GI yung clamp niya. Galvanized iron. Hindi po pwedeng plastic. O, pagkatapos naman po, ito po requirement din ito. Uh, service equipment po ito. Service equipment disconnect. Pe pwede pong ang laman nito sa loob ay circuit breaker o pwede ring disconnect switch. So lalong-lalo na po dun sa mga... Uh, bahay o mga building na kung saan malayo itong service entrance don sa location ng panel board, yung mga halimbawa mga 10 metro o 15 meters uh, ang uh, distansya pero meron naman pong instance minsan na kapag po ang service entrance ay malapit lang dun sa bahay mismo minsan po ah uh, hindi na ni hindi na ni-require nire itong disconnect uh, service equipment disconnect. Pero bibihira pong mangyari 'yon kadalasan dalo na rito sa uh, uh, NCR at sa mga karatig uh, probinsya na gumagamit ng uh, o o gumagamit ng uh, serbisyo ng Meralco. Kailangan po ito. So pagkatapos po nito itong nitong service uh, equipment disconnect kailangan po natin ng uh, grounding ito po yon. Um, dito po meron tayong PVC conduit. Dito po pwede na pwede na tayong PVC conduit dito sa grounding natin. PVC conduit, pwede ring uh, RSC conduit dito o pwede ring, uh, IMC. Tapos nakaklamp din po 'yan ayan tapos nasa loob niya yung ground wire na bare copper wire ito po ayan ito po yung bare copper wire galing dito yan sa, serv sa service disconnect actually itong uh, bare copper wire nito ang origin nito o ang pinanggalingan nito ay itong kulay puting alambre na to na galing sa uh, uh, neutral grounded neutral ng uh, ng uh, electric power uh, service provider nga, po, nga pa pula, nga po pala itong ating uh, uh, sample na ito ay para po sa line to line line to line na uh, uh, system so tapos po kailangan din natin ng ground rod ito o ang tawag ng iba is uh, grounding electrode kailangan din po natin ng ground clamp para ikabit yung bare copper wire sa ground rod. Ito po. Ito naman po dito naman sa kabilang tubo. Ito, isa uh, kundi nito, uh, uh, rigid steel conduit din ito o RSC o pwede rin IMC. Ito na po yung papuntang panel board na nasa, nasa loob ng bahay o nasa loob ng building. Pag-usapan naman po natin ang mga materyales na kailangan para sa, sa isang service entrance ng isang typical na bahay. So, una-una po ay uh, yung uh, service entrance cap, kailangan po natin ng isang piraso nito. Ang sukat po na nilagay ko rito is 25 mm diameter o 1 inch diameter sa Tagalog, di uno. Meron po gumagamit ng uh, ng uh, 20 mm diameter, meron din gumagamit ng uh, 15 mm diameter. Kaya lang po uh, maliliit po kasi yung mga tubo na 'yon. So, mas matibay po kung gagamit tayo ng 25 mm diameter. So, ayun po. Tapos kailangan din po natin ng uh, rigid steel conduit. Ito yung uh, tubo natin, ito. Ayan, ito. Ang size din yan is 25 mm. Siyempre, kasi imamatch yan sa service entrance. Kasi, magdudugtong yan dito eh. May koneksyon. Pag hindi sila parehas ng size, hindi sila pwedeng i-connecta. Ayan. So, kung gano'ng kahaba yan, makukumpute nyo na. Kasi itong service entrance cup naman ito, usually ito nasa mga 4 na metro o 4 na metro pataas galing sa lupa so pwede nyo nang sukatin kung gano kahaba ang uh, kailangan nyo tapos syempre kailangan nyo rin ng uh, 25mm na uh, GI conduit U-clamp ito, mabibilang nyo naman po kung ilan ang kailangan nyo usually po yan uh, siguro mga ang spacing yan nasa 1 meter to 1.5 meter ang spacing ng uh, yoke uh, kailangan po GI ah, galvanized iron hindi po yung PVC para matibay so siyempre 25 mm din ang size nya para para kasyang kasya don sa rigid steel conduit na 25 mm din. Kasi kung maliit na size ang gagamitin niyo, baka hindi niya hindi kayang iyakap doon sa tubo o doon sa conduit. Tapos kailangan din natin ng kilowatt hour meter ito. Pero ang ini-install po muna bago yung kilowatt hour meter, yung meter base lang po muna. Doon ikinakabit yung GI conduit ay itong yung rigid steel conduit to. Doon sa meter base mamaya po makikita nyo kung ano itsura ng meter base tapos dito naman po sa service sa uh, equipment disconnect pwede pong gumamit ng circuit breaker o disconnect switch pero sa halimbawa po natin ay gagamit po tayo ng 30 amperes circuit breaker Two poles po yan ha 2 poles o, or ito nakalagay naman pala rito disconnect switch in NEMA 3R enclosure. Yung NEMA 3R enclosure, ang ibig po sabihin nito, itong enclosure na to is rain tight siya. Maski po umulan, hindi papasokin ng tubig. Although, syempre, yung mga connection nyo rito, yung mga uh, uh, connectors o mga lock bushing na gagamitin natin dito sa connection ng tubo, pagitan ng tubo, at saka nitong disconnect switch ay eh, kailangan na uh, gamitan natin ng uh, sealant din para hindi rin pasukin ng tubig kasi binubutas kasi yan eh pagka binutas mo yan tapos ipinasok mo yung tubo niyan syempre yung gilid nun hindi ka nakakasigurado kung uh, silyado yun o hindi kaya yung iba ginagamitan ng uh, sealant meron naman yung sealant na pang electrical ang tawag doon is duct seal pwede mo siyang gamitin gamitan ng duct seal or pwede rin naman uh, gamitan din ng uh, watertight connector. Kaya lang medyo mahal 'yon. May mga watertight connector din naman na pwedeng gamitin, hindi mo na kailangan na sealant, medyo mahal nga lang. O tapos uh, ano pa ang kailangan natin? Kailangan natin ng uh, grounding rod ito. So, usually ang approved na sukat niyan is uh yung 16 mm diameter by 2.4 meters na haba na steel cup steel siya tapos copper clad. Ibig sabihin steel siya na ground rod pero balot siya ng copper. So ayan. Bali ang haba niya ay 2.4 meters tapos ang diameter niya ay 16 mm diameter bali a uh, ibabao niya sa lupa ang uh, nakalitaw lang itong portion na to. Ito. Ano pang kailangan natin? Yung ground clamp ito, ground clamp kailangan din natin itong ground clamp. Syempre kung 16 mm diameter yung uh, diameter ng uh, ground rod mo, dapat 16 mm diameter din yung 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 ground clamp mo para yakap na yakap niya yung ground rod. So, ang materialis na yan, pe, pwedeng brass o copper. Ayan. Tapos, yung atin ng mga service entrance conductor, ito. 8.0 mm square THW wire. Black, red, or white. Or pwede rin naman, black, black, at saka white. Ito pong 8.0 mm square THW wire, ito po yung minimum na inaalaw ng uh, Philippine Electrical Code. Uh, pero meron din pong exception uh, kapag ka ang uh, iyong bahay is ang sukat ng bahay is uh, 50 square meter and below tapos isang branch circuit lang siya, inaalaw nila na mas mababa ito, 8.0 mm square. Pero uh, sa normal ho na instalasyon, ang minimum po diyan is 8.0 square mm. Depende po sa load ng bahay Kung maraming load Kung malaki yung bahay o malaki yung building Lumalaki rin po ang size nito Yan naman po uh, Yung sukat naman po niyan Ay makukumpute nyo rin Kasi po yan Ang kailangan nyo Ay manggagaling rito sa Service entrance siguro uh, Yung lalabas dito sa service entrance Is mga kalahating metro yan siguro tapos papasok dito sa tubo papuntang uh, panel board na dito na sa bahay pag sa plano pwede na sukating yun eh o kung uh, nandyan na yung bahay at uh, nandyan na rin yung uh, panel board naka-installan na uh, masusukat nyo na yun, pwede nyo nang sukatin sa aktual tapos uh, yung 8.0 square mm naman na bare copper wire o 8.0 Uh, square mm green uh, TW wire pwede rin, ito naman po yan grand, ito sa grounding mamaya yung connection nyan mal malalaman po natin kung pa paano i-connect so ayon po sa Philippine Electrical Code, ito po yung pinaka minimum na pwede natin gamitin, pwedeng bare copper wire o yung hubad na alambre, o pwede rin yung may insulated, kaya lang pag insulated kailangan green yung kanyang insulation 8.0 ito po. Yan. Bali po. Ito pong tubo na to dire-diretso po sa baba ito, eh. tapos itong wire na ito, itong part na ito kailangan din po ito nakalubog sa lupa. Tapos lalabas lang po siya rito. Kasi ang nakaangat lang po na parte dyan, ito eh. Ito po itong parte na to na nakalubog po sa lupa yan. Nakabaon sa lupa. O, kailangan din po natin ng 20mm diameter PVC conduit. Ito po. Para dun sa ground rod. O, pwede na pong PVC yan. Tapos, kailangan din natin ng 16mm diameter oval eye bolt. Wala po rito yan. Mamaya makikita nyo kung ano yan. Yung oval eye bolt na yan. So, basically po, yun lang ang mga kailangan natin na... na... materialis para sa isang uh, approved na service entrance nandito po ang isang uh, um, magandang sketch uh, na kinuha ko sa internet din po uh, salamat po kung sino man ang may gawa nito so ito po, ang representation, medyo maganda-ganda po ang pagkaka-sketch. So, ito po yung sinasabi ko kanina, oval eye bolt. Ito po, ito. Itong party na ito. Ito na po yung kable na manggagaling sa poste ng uh, uh, kuryente. Tapos, ito na po yung ating uh, uh, service entrance conductor. Ito, dandito po yung dugtungan. Kung mapapansin nyo po, naka-drip loop po yan. Nakaganon, no? Para pagkaumulan... Dito po ang bagsak ng tubig, hindi po papasok sa loob ng service sa uh, entrance cap. Tapos uh, sabi po natin kanina, ito may poste diyan, 'no? Oh. Naka uh, nagpatayo sila ng poste diyan. Oh, ang kulay ng alambre, isang puti, isang pula at saka isang item Ito po yung pang line to line na uh, service. Ito po yung conduit tapos may clamp siya. Ito po yung tinatawag na meter base. Oh, wala pa siyang metro. Tapos, ito naman yung uh, uh, service equipment, disconnect, at ito naman yung papuntang grounding. Tapos, ito naman, tubo na ito, ito naman yung papunta na sa loob ng bahay. Ito na yung panel board. Ayan. Ayan na yung panel board. ito po yung connection yan parang ganito lang po yan uh, halimbawa po ito yung uh, transformer na galing sa poste single phase transformer ito po yung center point neutral nya so yung line to line kung mapapansin nyo po isang itim at isang pula tapos yung neutral naman po puti ito po o pali po, papasok na sa metro yan. Halimbawa, pumasok na siya sa metro. Tapos, pupunta na ng service equipment natin na disconnect. Ito yon. So, puti pa rin. Puti. Diyan, dito is pula pa rin. Tapos, item. O, pwede dalawang item. Tapos, yung, ito na po yung ground rod natin. Pagpunta na po dun sa ground rod, Green na po ang kulay or bare copper wire. Kasi ang gamit nito hindi na neutral ground na eh ito. Dito neutral pa siya kaya puti. O tapos po ito na po yung panel board sa loob ng bahay. Ito yung uh, service equipment pa lang eh doon sa poste so ganun pa rin po galing sa service equipment papunta sa bahay is item at saka pula para sa line to line service or pwedeng dalawang item pero po yung puti na galing sa poste ng uh, kuryente pagpasok po nun sa panel board ng bahay dapat po green na kasi ang gamit nun ground na siya ground na ito po green na siya oh. ayan green ginround na po dito yan o, po. Tapos, ito na po yung load. Yung mga receptacle natin dyan. At saka kung ano pa mga load natin. So, ganyan po ang pinaka-diagram niya. O, ito naman po yung uh, uh, sample ng uh, uh, meter base. Ganito po ang connection niya. Ito po yung incoming na wire. O, ito. Bali po, line 1 ito. Line 2 ng incoming. Ito, line 1 at line 2 ng outgoing. O, ito naman po yung uh, neutral niya. Ito. Ito po. Ito. Ito. So, ito po yung galing sa poste ng kuryente. Itong dalawang wire na to Isa papunta dito. Isa papunta rito. Tapos, ito na po yung papunta ng panel board sa loob ng bahay. Ito po. Yan. Ito ito, itong dalawang to o tapos ito naman po, yung tawag dito, ito na yung uh, neutral na galing sa poste, ito mali nga yung kulay nito, dapat ito uh, pwedeng bare copper wire ito, o kaya uh, green na ito pop, ito, pupunta na ng kwento ng uh, panel board sa loob ng bahay dapat ka, meron pa rin isang kon dito, eh, isang terminal dito eh, napapunta sa grounding rod, hindi na pinakita dito. Dito sa kabila, uh, baka makita natin. Tignan natin itong isa. So itong isa naman, eh, analyze natin ito. Ito yung meter base niya at ito naman yung service disconnect. Ito yung service disconnect. Ito tama ito kung mapapansin nyo, ito yung incoming wire o oh. Ito yung galing sa poste ng kuryente ito. Ito. Itong item na isa line la, uh, ito, line 1 ito, line 2. Ito naman yung kulay puti. Ito yung neutral, yung grounding neutral ito. Ayun. Ito naman yung load side line 1 papunta na sa service disconnect. Ito naman line 2. Oh, dito naman sa load side ng circuit breaker, ito na yung papunta sa panel board. O dito puti pa rin siya ito. Ngayon, yung ground rod, pagka kinonekta na natin yung ground rod dito, kailangan yung alambre kulay green na or bare copper wire. Tapos, yung grounding na papasok din doon sa loob ng bahay, dito rin ikukuha, dapat green na ang kulay nun. Ito po yung mga sample ng mga grounding. Ito po, oh. Ito po yung ground rod o grounding electrode. Ito yung ground clamp. Ito naman yung uh, uh, ground wire. Kung mapapansin nyo po rito, kulay green. Ito po, oh, ito rin naman isa. Ito naman isa. Ito po, may mali po dito. Ang ginamit na grounding wire is itim. Tapos yung ground rod niya o grounding electrode niya is steel nga siya pero hindi copper clad. Hindi siya balot ng copper ang approve po ay yung ganitong klaseng copper na copper clad na grounding rod. So, although yung kanyang clamp is approved, matibay po yung ganitong klase. O, dito po tayo sa isa. Eh. Ito naman po is eto, uh, ito. naman yung ground, ground wire niya. Kulay green. Ayan. Kaya lang with stripe na yellow. Stripe siya ng yellow. Hmm eto yung ground rod niya. Tapos, ito yung kanyang ground clamp. O, ito naman yung uh, picture ng uh, service entrance. And, uh, hindi lang kita rito yung uh, service entrance cup. Oh. Dito yung service entrance cup. Ito yung kanyang uh, uh, rigid steel conduit. Ito yung metro. Mapapunta rito sa service disconnect o tapos may dalawang tubo sa baba yung isa para sa grounding yung isa papasok na sa bahay kaya lang uh, ko lang dito yung pagitan ng metro at saka yung service equipment parang PVC yung ginamit dapat ito rigid steel conduit din at saka yung isang tubo na papasok sa bahay sana dapat rigid steel conduit o ito ito pang isa isang example ng uh, service entrance. andito sa taas yung uh, service entrance cap. Ito na yung kable galing ng uh, poste, ng kuryente. Papuntang meter base. Ito naman yung papuntang grounding, PVC, okay. Tapos, mukhang hindi pa tapos ito kasi wala pa yung kwan. Wala, wala yung tubo na papuntang papuntang panel board ng loob ng bahay at wala siyang service disconnect dapat may service disconnect ito dito sa baba ng metro pero minsan inaalaw din eh gaya sa probinsya halimbawa yung pwede rin wala kang minsan service disconnect eh, lalo na pagka yung panel board ng bahay mo eh, malapit lang dito sa metro o halos magkatabi lang kung yung poste mo is malapit. Yung iba nga, itong metro, uh, uh, pwedeng ikabit dito sa wall ng bahay mo eh. Dito sa tabi ng bahay. O, ito pa ang halimbawa ng uh, service entrance. Oh. Ito yung tubo ng uh, service entrance cup andito yung service entrance cup sa taas pababa sa metro ito service disconnect kaya lang yung load side ng metro gan ginamitan uli ng PBC yung ganitong diskarte ayos ito eh puro sa ilalim ang uh, uh, pasok ng tubo rito sa service disconnect iniiwasan kasi nila na bumutas sa ibabaw kasi pag bumutas ka sa ibabaw pwede pasokin ng tubig kaya kung hindi maiwasan magbubutas sa ibabaw kailangan maselyohan ng maayos o gumamit ng watertight connector para hindi pasukin ng tubig o ito naman yung mga halimbawa ng service entrance cap Ayan, o. kung mapapansin nyo malalaki yung mga tubong ginamit o conduit RSC o IMC para matibay ito yung, ito yung uh, ito yung uh, tawag dito yung uh, kabli na galing sa poste ng uh, kuryente tapos uh, meron siyang clamp dito hindi oval eye bolt ang ginamit approved din naman ito o, tapos ito yung uh, service entrance sa uh, wires niya o papunta na sa loob o, ito yung puting alambre line to line din ito kapag gaganyan ito pa yung isang halimbawa o, dito oval eye bolt na ang ginamit ito oh. O na uh, post naman ang ginamit. O oh, kahoy na poste 'to. Oh. Ito yung uh, oval eye bolt 'to. Oh. Ito yung kable na galing sa poste ng kuryente. O oh, ito naman yung uh, service entrance conductors. Hayun andito yung dugtungan. So sana po nagustuhan nyo yung uh, ating uh, video ngayong araw na ito at uh, sana may natutunan kayo uh, kung medyo malabo po sana i-comment nyo sa ibaba kung ano yung mga tanong nyo para masagot po natin ng maayos uh, sa mga hindi pa po subscriber paki-subscribe naman po sana ng channel ko at uh, paki-like na rin po sana itong video na ito kung nagustuhan nyo Uh, maraming salamat po sa inyong lahat.